Samantala, dalawang itinuturing po na most wanted person naman sa kasong pagpatay ang naaresto po ng mga otoridad sa magkaiwalay na operasyon sa Barangay La Paz, Umingan, Pangasinan. Unang nadagip po ang isang 37 anyos na lalaki na nasa talaan bilang top 4 most wanted sa buong rehiyon at kabilang din sa bilang top 6 most wanted sa antas ng lalawigan at bayan. Kasunod po nito, naaresto rin ang kanyang 41 anyos na kapatid na kabilang naman sa listahan po ng top 3 na most wanted sa buong rehiyon. Kinumpirma po ng kapulisan na ang dalawang sospek ay magkapatid at kapwa-sangkot sa kasong pagpatay. Nadakip sila sa bisa ng warrant of arrest kung saan walang inirekomendang piyansa. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na ng pulisya ang mga sospek para sa tamang disposisyon. IFM News. IFM News. IFM News.